Yo, pag-aralan naman natin ngayon yung current top 1 mage pagdating sa pick rate at top 4 naman pagdating sa overall pick rate ng MPL-PH ngayon. Walang iba kundi si Kagura. Pagdating sa team standing, Onyx PH yung may highest win rate sa kanya ngayon. Sa 5 matches nila, 4 na beses nila tong pinili sa red side at isa naman sa blue side. Kung mapupunan nyo, mas madalas tong pinipili sa red side kasi pinangsasagot to sa top 2 mage natin pagdating sa pick rate si Eve. Easy target kasi siya kay Kagura pag nag-ulti siya. Nakuha niya yung orange. With the steal! Kaya sa gameplay ng Kagura ni Hatred tayo magfo-focus ngayon. Mamaya na natin pag-usapan yung combo variation at saka common mistakes sa mga combo. Punta muna tayo sa gameplay ni Hatred. Isa sa mga nakaka-impress na trait ni Hatred or ng Onyx in general, kabisado nila yung fundamentals ng game. Alam nila kung kailan yung tamang timing ng double roam. Parang dito, tignan nyo, 044 yung standing ni Hatred. Siya din yung lowest gold sa team nila kaya bumili kagad siya ng roaming item para una, mapatuloy yung paghabol niya sa gold. Pangalawa naman, para sa libreng additional damage galing sa Dire Hit. Imagine, ginamit niya yung pagiging feeder niya sa early game sa advantage niya kaya nakapag-Dire Hit siya ngayon. At actually, isa pa to sa mga factor na naging dahilan kung bakit nabaliktad yung laban na to. Mamaya papaluwanag ko yan kung bakit. Bago yon at bago nyo gayahin yung pagbili ng roam, ito yung mga bagay na dapat nyong i-take note. Una, make sure na bibili kayo ng roaming item paglagpas na yung 8-minute mark. Parang yung ginawa ni Hatred dito, 14 minutes na saka siya bumili ng roaming item. Bakit? Para wala na yung effect ng devotion kasi kung magro-roam ka within 8-minute mark, lalo ka lang magagap, wala kang makukuhang XP at gold pag may kakampi kang malapit sa'yo. Tignan nyo dito, dahil lagpas na ng 8-minute mark, kahit naka-roam ako, may makukuha pa rin akong gold at XP sa mga minions, kahit may kasama akong hero. Tapos may plus 10 gold pa ako nakukuha galing sa roaming item, kaya mas matuling ka talaga makakahabol. Pangalawa, magro-roaming item ka lang pag ikaw yung lowest gold sa team. Kasi para makuha yung Dire Hit, kailangan mo ng 600 gold galing sa thriving. At gagana lang yung thriving mo pag ikaw yung lowest gold sa team nyo kasi dalawa na kayong naka-roaming item ng position 5 nyo. O kaya naman pag nakakuha ka ng assist, pero sobrang daming assist yung kailangan mo para makumpleto yung 600 gold requirements. Kaya walang kwenta yung pagro-roam mo kung hindi naman ikaw yung lowest gold kasi hindi mo rin makukumpleto yung 600 gold requirements. Lipat na tayo sa main characteristic ng Kagura ni Hatred. Napakatyaga niyang maghintay para sa tamang timing. Tignan nyo dito, patalo na yung Onyx. Sa standing pa lang nila, ang taas ng deaths nila kasi nagulpi talaga sila sa early game. Almost 5k din yung gold lead ng Omega dito. Naghihintay na lang ng Lord yung Omega para matapos nila yung laro. Pero tignan nyo kung paano babaliktad yung laban dahil lang sa isang tamang timing at targeting sa clash na to. Tignan nyo, 17 minutes pa lang nakatambay na si Hatred sa bush na to. Kasi alam niyang Lord na lang yung kailangan ng Omega para matapos yung laban. Dumaan na din si Chuck no nabawas yung buhay pero hindi niya pinansin. Alam niya kasi kung sino yung dapat na targetin niya at matyaga lang siyang naghihintay dyan hanggang dumating na si Baloy para mag-bait. Tapos tignan nyo, hindi pa kagad kikilo si Hatred dyan kahit na pinasok na si Baloy ni Chuck no at ni Ryzen kasi isa lang yung target niya, si Kelra. Kaya nung nakita niya si Kelra, nag-flicker kagad siya sa kakumombo. At dahil na-burst kagad yung main damage dealer ng Omega dito, nabaliktad to ng Onyx dahil lang sa tamang targeting at pagtsatsaga ni Hatred. Imagine, ito yung unang kill ni Hatred sa game. After 17 minutes, ngayon lang siya nakapatay. Pero ito din yung kill na bumaliktad sa laban na to. Kaya next time bago mo pindutin yung surrender button, isipin mo muna tong play na to ni Hatred. Na-feed siya dito sa early game. 0-4 yung score niya. 5k gold lead yung kalaban. Lowest gold siya sa team nila pero gumawa siya ng paraan para manalo sila. Tapos ikaw napatay lang ng ilang beses, surrender na kagad. Well, given na pros into at Teletubbies yung mga kakampi mo sa rank game pero ang bottom line dito, kung gusto mong manalo, kailangan mong gumawa ng paraan.
Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. At hindi lang dyan nangyari yan kasi tignan nyo yung pating ni Hatred dito. Tingin ko wala talaga silang balak lumaban sa clash na to kasi lugi sila sa item. Hindi rin kayang ma-burst ni Hatred dito kasi 0-3 yung standing niya tapos 6k gold lead yung Omega. Kaya nagtiyaga na lang siyang magtago sa bush at dahil mataas naman yung damage ng combo ni Kagura, itatry niya na lang tong ipang last hit sa Lord. Ang kagandahan pa dito dahil maraming CC yung combo ni Kagura katulad ng higop ng ultimo, stun ng passive at yung knockback ng ulti. Kaya na-interrupt ni Hatred yung pag-retry ni Ryzen. At siya pa yung nakalasit ng Lord kaya napatagal nila yung laro. At hindi lang dito nagawa ni Hatred to. Tignan nyo na zone out si Kairi ng Esme kaya hindi siya makakapag-contest sa Turtle. Kaya naisip ni Hatred na siya na lang yung magko-contest sa Turtle. Total maganda din naman yung position niya. Imagine, si Carl TC to at Lancelot yung gamit niya dito pero naagawan siya ni Hatred. Pwede natin sabihin tsamba lang to pero ang bottom line dito, bago mo sisihin yung obob nyong core kasi retrigad siya, isipin mo muna kung nagawa mo ba lahat para makatulong sa team. Yun kasi yung nakita kong gameplay ng Kagura ni Hatred. Bukod sa napakahilig niyang mag-TP at mag-emote kahit wala namang kalaban, lagi niya talagang iniisip kung ano yung makakatulong sa team niya kesa sa kung ano yung makakapagpalakas sa kanya. Parang dito, tignan nyo, dahil umuwi yung Rafa, si Hatred muna yung magbabantay sa entry point ng jungle nila para masiguradong walang manggugulo sa pagja-jungle ni Ling. Speaking of panggugulo sa jungle, pag may chance din, inaagaw nila yung mga maliliit na jungle monster. Nauuso na ulit yung gantong play ngayon sa pro scene. Isipin mo na lang, maliliit na play lang to pero pag nag-add up, malaking impact din to pagdating ng mid to late game. Pagtapos nito, yung mga common na diskarte na lang kay Kagura, yung ibang napuna ko na malamang napanood nyo na din sa ibang tutorial. Tulad ng paggamit ng payong pang vision, at saka paggamit ng payong pang fast cave pagka pumupush kayo. Kaya di ko nasasayangin yung oras nyo para ipaliwanag yung mga yon. Lipat na tayo sa combo variation at saka yung mga common mistakes sa combo ni Kagura. Marami na kasing nauusong variation sa combo niya. Gamit yung flicker at saka yung petrify. Dahil to sa revamp na nangyari sa ulti niya. Pero bago pumunta dyan, pag-aralan muna natin yung concept ng combo niya. Hindi naman kasi laging nasusunod yung combo kaya mas maganda kung pamilyar kayo sa concept para alam nyo yung mga options nyo pagdating ng clutch moments. Ang concept ng base combo ni Kagura ay una ibabato mo yung skill 1 mo palapit sa kalaban. Saka ka mag-ulti para mahigop ng payong yung kalaban. At dahil nare-reset ng ulti mo yung skill 1 pag di mo hawak yung payong, pwede ka ulit mag-skill 1 para sa extra damage at ma-reposition mo yung payong. Kasi malamang itatry ng kalaban na lumayo sa payong. Pagkahigop, saka ka na mag-skill 2 para madikitan mo yung kalaban para pwede mo na ding gamitin yung ultimate mo habang hawak mo yung payong. Maliit lang kasi yung range niyan. Mas maganda sana pag hindi cooldown yung passive mo pag ginawa mo to para mas mahirapang tumakas yung kalaban. Kasi nai-stun yung mga nasa paligid ni Kagura tuwing nakukuha niya yung payong niya. Makikita mo kung cooldown yung passive mo dito. Dahil alam mo na yung basic concept ng combo ni Kagura, punta naman tayo sa common mistake sa kombong to. Una, pag skill 1 natin, hindi pa napupunta sa location yung payong, nag-ulti na kagad tayo. Kaya ayun, humihinto yung payong midway. Hindi tumatama yung ulti, nagiging pailaw lang. Pero pwede naman ulit tayo mag-follow up ng skill 1 para matuloy yung combo. Ang problema lang, medyo bitin na yung damage ng combo natin kasi hindi tumama yung skill 1 at saka yung ulti.
Minsan naman, hindi natin tinetake advantage yung cooldown reset ng skill 1 pag nag-ulti ka. Kaya ang nangyayari sa early game, nabibitin yung damage. O kaya naman nakakatakas yung kalaban kasi hindi mo na-reposition yung payong mo. O kaya minsan ginagamit mo yung cooldown reset ng skill 1 kaso nag-auto-aim lang tayo. Kaya ang nangyayari, lumalayo yung payong sa target mo. Napupunta siya sa nearest target o kaya sa mga tank. Madalas tong nangyayari pag nasa backline yung target mo. Kaya make sure na lagi ka nagma-manual aim. Pangatlo, pailaw technique din to. Minsan pinipilit natin masyado yung combo. Halimbawa, nag-skill 1 ulti ka, syempre normal lang na lalayo yung kalaban sa payong mo. O kaya naman, bitin yung skill 1 mo o nagkamali ka ng reposition ng skill 1. Pero dahil sobrang excited kang kumombo, pinilit mo pa rin yung combo. Kaya ang ending, walang tinamaan yung combo, naging pailaw lang din. Para sure na tatama yung combo, hintayin mo munang mahigop yung kalaban, saka ka mag-skill 2 ulti. Last naman, para to sa mga mahilig mag-flame shot tapos sobrang fast hands. Kasi minsan pag nag-skill 1 ulti, skill 1, skill 2 ulti ka, hindi pa humihigop yung ulti, nag-flame shot na tayo. Kaya ang ending, lumalabas sa range ng higop yung kalaban. Sayang tuloy yung damage. More on timing talaga si Kagura, kaya hindi nyo kailangan magmadali pagdating sa combo. Dahil alam nyo na yung basic concept at common mistake sa combo ni Kagura, lagyan na natin siya ng variation. Unahin natin yung bait combo. Gagawin mo to pag i-bait mo yung crowd control ng kalaban. Bukod kasi sa dash, para ding purify yung skill 2 mo pag hawak mo yung payong. Nakakatanggal to ng crowd control. Ganto yung gagawin mo. Syempre, kailangan hawak mo muna yung payong. Pag ginamitan ka ng crowd control, saka ka mag-i-skill 2 para mawala yung crowd control. Tapos, basic combo lang ulit. Skill 1, ulti. Skill 1, skill 2, ulti. Parang dito, nakita ko na full stack yung Aurora sa gilid. Sakto, nakatambay din yung Gwyn namin sa kabilang damo. Kaya ang ginawa ko, nag-overextend ako para mabait siya. Dahil hawak ko naman yung payong, kailangan ko na lang hintayin na combohin niya ako para ma-dodge ko yung combo niya gamit yung skill 2. Tapos, diretso basic combo na. Same din yung nangyari dito kaso out of range na yung Cho, kaya nilipat ko na lang sa Franco yung pag-combo. Skill 2 para makaalis sa sipa ni Cho, tapos basic combo, skill 1, ulti. Dahil out of range na yung Cho, nag-skill 1 na ako papunta kay Franco. Saka naman skill 2 tapos ulti. Punta naman tayo sa combo variation gamit yung spell. Unahin na natin yung Petrify. Dahil ginawang 1.5 seconds na lang yung oras para mahigop ng ulti ni Kagura yung kalaban, kaya pinapartneran na siya ng Petrify para hindi na makatakas yung mga mahuhuli niya. Basic combo lang ulit to, dadagdagan mo lang ng Petrify. Kaya ang mangyayari ay skill 1, ulti, skill 1, skill 2, Petrify, ulti. Sunod naman natin yung flicker combo. Sikat to sa TikTok. Ang ginagawa nila, skill 1 ulti sa damo or malapit sa kalaban basta abot yung target ng flicker mo. Skill 2, tapos mag-flicker ka papunta sa kalaban para mahigop sila. Tapos ulti skill 1 o kaya naman ulti skill 2 kung magbabak ka na. Astig siyang pang tricks pero makakapatay ka lang sa gantong combo pag lamang na lamang kayo. Kasi sobrang bitin yung damage nito pag may buo yung kalaban. May isa pang variation to na usong-uso din sa TikTok. Ang gagawin mo naman, mag-i-skill 1 ulti ka sa malayo tapos lalakad ka palayo sa payong mo para ma-force na bumalik sa'yo yung payong. Pag nasa sa'yo na yung payong, saka ka mag-i-skill 1 sa kalaban, sakto din na maihigop na nung payong mo yung kalaban dahil sa ultimate mo, saka ka mag-i-skill 2 tapos ulti. Same sa kanina dahil kailangan mong gamitin yung skill 1 at ulti mo sa kawalan. Kung hindi kayo sobrang lamang, medyo bitin yung damage nito. Pwede siguro kung gusto mong pang set kaso kasi medyo maliit yung window of opportunity niya kasi may 1.5 seconds ka lang para kunin yung payong at ibato sa kalaban.
Pag di mo nabato yung payong sa loob ng 1.5 seconds, sayang yung ulti mo. Bush combo. Ito naman yung pang surprise sa kalaban na mahilig magtago sa damo. Ilalagay mo lang yung payong sa damo para pag may pumasok o lumapit sa damo, diretso combo ko na kagad. Base combo lang ulit to. Skill 1, ulti, skill 1, skill 2, ulti. Pag kadikit mo naman yung kalaban o kaya nag-dive sa'yo yung kalaban tapos hawak mo yung payong mo, pwede ka mag-ulti para ma-pushback yung kalaban tapos base combo lang ulit. Skill 1, ulti, skill 1, skill 2, hintay ng cooldown ng skill 1 o kaya naman skill 2 out. Pumunta naman tayo sa walang katapusang pagtatalo ng mga gumagamit ng flame shot at saka gumagamit ng execute. May nagtanong kasi sa akin dati bakit hindi daw nag-i-execute yung mga nagkakagura sa MPL. Bakit laging flame shot lang? Tingin ko dahil yan sa dalawang bagay. Una, yung utility na kayang ibigay ng flame shot. Marami ka kasing pwedeng gawin sa flame shot. Pwede mong itulak yung kalaban, pwedeng pang reset ng buff, pwedeng pang cancel sa pag-reset ng buff, at kung ano-ano pa. Pangalawa naman yung range compared sa execute, sobrang layo ng range ng flame shot to the point na pwede mo tong gamitin pang last hit ng buff o kaya ng lord. Pero hindi naman ibig sabihin nito pangit na yung execute kay Kagura. Depende pa rin yan sa playstyle mo. Pagdating naman sa build, wala namang nagbago, burst build pa rin. Arcane Boots, Clock of Destiny at saka Lightning Truncheon para sa burst damage. Tapos Genius 1 at Divine Glaive naman para sa magic penetration. At saka Holy Crystal pampataas ng magic power. Pero gagawin nyo lang to pag lamang na lamang kayo from early to mid. Tapos hindi talaga kayo natatarget. Kung marami naman kayong kalabang sustain hero, wag na wag nyo din kakalimutang bumili ng Durance. Pwede nyo tong ipalit sa Genius 1. Pag tabla naman yung laban o lugi kayo, pwede kayo mag Winter Truncheon o kaya kung ayaw nyong pumindot, pwede kayo mag Immortality o kaya Blood Wings para kahit papano makasurvive ka pagka na-target ka ng kalaban. Nakita nyo na ba yung puring bingo card? Ang dami nyo palang pwedeng mapanalunan dito at simple lang naman yung kailangan nyong gawin. Kailangan nyo lang kumpletuhin bawat task kada piece ng bingo card. Madali lang din naman yung mga task. Kailangan nyo lang mag-login, maglaro ng rank o kaya ng classic. Yung iba naman, task kaya sa Boomander. At kada makukumpleto nyo yung task pa horizontal, may equivalent siyang price. At ang maganda pa dito, pag nakompleto nyo yung buong bingo card, makakuha kayo ng Pale Flame skin ni Valier. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.